Hi guys, today kakaligo ko lang. Tapos today pala, since ayun, nasabi ko dun sa isang live ko, nagagawa ako ng geometric wall. Tapos pipinturahan ko na yan, bibili ako ng paint ngayon si Mr. DIY. And yeah, samahan nyo ako and i-DIY natin tong wall na to. Ayan. So, ito guys. Nandiyan pa yung dumbbells. Ito guys, ito tatanggalin muna natin to dito kasi di muna natin siya isipin. Yan. Basta itong wall na yan, yung wall na yan, tatanggalin natin kasi gagawin natin siyang geometric accent wall. Ayan. So, yes. Tingnan natin kung ano yung magiging result. Bibili muna ako ng materials. And, yeah. Bye for now. So guys, ayan yung mga napamili ko for our geometric thing. And may pusang manggugulo. Ayan, may pusang manggugulo. So ayan siya. Yan, simulan ko siya ngayon or probably bukas na kasi medyo hapon na rin. And so, guys, magsisimula na ako. Like, i-move ko muna to. Ayan, i-move ko yan. Tapos, maglalagay ako ng Manila paper dyan muna. And, sisimulan ko muna yung base ngayon. And, saka na natin gagawin yung iba pa. Like, tomorrow na. Sige, kasi medyo gabi na rin, guys. Medyo gabi na rin. And, baka hindi natin siya matapos. At saka magluluto na rin tayo na kakainin natin for dinner.
So guys, another morning na naman and thank you so much sa pagsama sa akin. This is what it looks like. Ito nasa likod ko, yung finished product. And so far, it's actually good looking. And yeah, so much satisfied naman ako sa nagawa ko. And yeah, thank you so much sa pagsama sa aking DIY wall painting. And honestly, hindi siya naging madali, but probably you can do it with yourself naman. Onting tiyaga lang, medyo masakit at nakakangalay pala siya because it's my first time to paint a wall. But yeah, I did it by myself and I encourage you na kung wala naman kayong ginagawa and to, you know, para mais yung boredom nyo, you might want to do so. So thank you so much sa pagsama sa akin. Bye for now. I hope you're doing well. I hope you keep safe always and have a great day. Bye for now. Love ya.